Hi! Ayan. So, matraffic ngayon. Dito tayo dadaan sa bukid. Ayan. Kasama natin yung batang makulit. Hi! Okay. Dito tayo, mambam. Oo. Slowly lang tayo. Slowly but surely. Rough road. Rough road. Yung daanan ng ating red tricycle. Pero maganda dito, hindi na umuulan. Wala nang putik. Diba, ma'am? Oo. Makatama yung bato sa ilalim. Kahit tumatama yung bato sa ilalim. Oh, may mga palay dito. Mga palay na. Rough road, babam! Bam! Merong tulay dito na maliit. Yan. Tulay. Whoops. Lalay lang sa segunda. Ayan, yan. Yuhuu! Yuhuu! Rough road. So, ito na yung mga tanim nila, oh. May primera. Pwede nang aniin dito sa kabila. Mga green. Ay, nag-aani na rin sila. May makakasalubong tayong jeep. May jeep dun sa malayo. Rough road. Hey! Ayo. Pinagbayag ko muna natin. Okay. Okay. Malalim, ma'am. Oy. Lalay lang sa segunda. Pag nahihirapan, primera. Yun. Medyo maalog lang. Kasi bako-bako. Bako-bako. Daming palay pa po dito sa kabila. Pwede nang alihin. Yuhuu! Dati magputik naman pa. Magputik dati ito. Opo. Ngayon, okay na. Mas okay na. Hirapan talaga yung maliit na gulong sa bato. Aming bato. Yan. Dito tayo. Dito tayo. Yuhuu! Mainit, kasalubong natin yung araw. May konting putik pa rin.
baka. Marami tayong nadadaanan na baka kabambak. Hey, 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 yahoo! Oh, yeah. May intersection dito. Turn left tayo, turn left. Turn left. Yo ho ho. Oh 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 oh. Oh, bam. Ay, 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 ay. Ay. Wow, yan, na-shot. Na-shot. Hey, hey, hey. Diretso tayo. Mas maganda dumaan dito, lalo na pag traffic doon sa highway. Dito na lang tayo sa bukid. Yeah. Wala ka pang kasalubong. May isa pala tayo nakasalubong kanina, yung jeep. Oh, isa lang. Wala pang traffic. Mabagal nga lang. Mabagal lang. Hop. Sakay ko pala. Dala namin yung mga aso. May mga aso dyan sa likod. Ayan o, nakakita nyo yung cage. Hindi, iba yung bata, hindi yan aso. Nakalagay sa cage. Hi, friends! Hi, friends! I'm four! Mga four ako. Alright, so medyo maalog. Oh. Maalog ang daanan natin. Ayan. May tubig tayong matadaanan. Sana hindi malalim ito. Reset natin primera. Kaya naman. Yun. Kaya naman. Okay. So nakakalahati na tayo. Malapit na tayo sumulpot sa highway. Tayo, mama. Yun. So nakapag-ani na rin sila dito. Yung iba dito, second crop na ito. Bam, daming baka, bam. Papa, daddy. Daming cow. Papa, daddy. Tapos may naligaw na pine tree dito. Ano, yung kahoy na yan, pine tree yan, pine tree. Ay, pine tree. Pine tree. So pwede pala ang pine tree dito sa mainit na lugar. Oh, yan oh, pine tree yan, pine tree. So, pala yan makikita natin dito. Yun. So, yun. Marami ng mga bahay dito. Approaching mga bahay. Ibig sabihin, malapit na tayo. Malapit na tayo sa kalsada. Mabato. Yun.
Turbahan ulit. Yun. Yay! Hanggang dito na lang tayo. Ayan, kasi malapit na tayo sa kalsada. Ayan. So, short ride, trip to Bukid. Hi, friend. Hi friends, bye!